Takot at kaba ang naramdaman ng mga residente ng Irosin, Sorsogon, lalo na sa mga naninirahan sa Barangay Cogon matapos ang muling pagputok ng Bulkang Bulusan kagabi. Ayon kay Nanay Luz, dahil sa makapal na abong bumalot sa kanilang lugar, dali-dali na silang nagtungo sa evacuation center. Kaya lang hindi na namin ang abo, sobra na ang amoy. Kaya napilitan na kami pumunta dito. 7 barangay sa Irosin ang apektado ng ashfall. Ayon kay Fritzy Michelena ng Municipal Disaster Risk Reduction Office o MDRRMO Irosin, 64 na pamilya o 208 na individual ang nilikas ng Barangay Cogon patungo sa 2 evacuation center sa Barangay San Pedro. Isang pamilya rin ang nilikas mula sa Barangay Monbon kung saan naging prioridad ang paglikas sa mga matatanda, bata at mga may asthma. Actually, kagabi hindi na namin pinalabas, so sinusundo sila per bahay. Pagka-erupt, siguro mga 15 minutes after eruption, pumunta na kami sa barangay. May dala na kaming sasakyan. Tapos, nag-start na po kami ng evacuation procedures. Identified na kasi, based dun sa mga plans nila, identified na nila kung sino-sino yung vulnerable people sa lugar. So, meron kaming kasama sa sasakyan ng mga taga-barangay. Si Kapitan, si Kap Maki ng Cogon, alam na nila ng Barangay Council. Alam ni Kapitan kung sino yung pupuntahan namin. So, pagdating doon, we announced already na mag-prepare. So, pagdating namin doon, dinadaanan na lang namin sila. Patuloy rin ang ginagawang pagmonitor ng MDRRMO Irosin sa mga naapektuhang lugar. Nagsagawa na rin ng pangalawang flushing o clearing operations ang local government unit kasama ang MDRRMO at Bureau of Fire Protection. Started from Barangay Monbon and kumbaga meet halfway. So from Bolos and Barangay Monbon, nag-meet sila. So since the eruption, 40 minutes after that, nag-conduct na tayo ng flashing. At natapos ang BFP, mga 4 AM na. At hindi pa rin natapos actually. Kailangan pa rin i-continue ngayon kasi ang mga tao ay sobrang pagod na din. So, early this morning, nagkaroon na ulit ng second flashing. Pero tinapos natin yung Barangay Cogon. Actually, ongoing pa rin ang sa Barangay Cogon. And second flashing sa Maharlika Highway po. Ayon kay April Domingiano, resident volcanologist ng Bulusan Volcano Observatory, mas matagal ang naganap na phreatic eruption kagabi na tumagal ng 77 minuto kumpara sa unang pagputok nitong April 28. Simula kaninang alas 12 na madaling araw, nakapagtala rin sila ng 23 na volcanic eruption. Sa una kasing eruption, ang mga naapektuhan ng mga barangay ay mostly po doon sa may southwest sector ng Bulkang Bulusan. Samantalang kagabi naman po ay ang naapektuhan mostly ay sa may southwest sector. So ito ay nakadepende kasi sa galaw ng hangin sa area po, doon po sa ibabaw ng Bulkang Bulusan. Sa ngayon, nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.